Magandang araw po sa lahat at welcome back po ulit sa akin channel at sa video po natin ngayon ay tuturo ko naman sa inyo kung paano magwire ng ating uh, 4 pins na sino timer uh, bago ko umpisahan uh, kung bago o napadaan lang po kayo sa aking munting channel Maraming nyo po akong suportahan sa pamamagitan ng pag-subscribe. At pakihit na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawing video katulad nito. So ayan, umpisahan na po natin. Uh, sabihin, mo na uh, sabihin ko muna po sa inyo yung ating mga gagamitin. So ito, 4 pins na sign na timer. Ayan, bakit 4 pins? Kasi, ayan, makikita nyo naman po, apat lang kanyang pin. 1, 2, 4, 5. Tapos meron na rin po siyang label diyan, line neutral, neutral load. Kaya hindi po kayo maliligaw. Tapos yung pagpo-program nito, uh, ah, gagawin ko rin po ng tutorial kung paano mag-program ng ganitong uri ng timer. Kailangan natin ng toggle switches. Ayan. 6 pins po na toggle switches. On off on. Ayan. 6 pins. Tapos 3 pins na toggle switches. On off on din po. Itong 6 pins, ito yung magse-select kung automatic siya or i-manual turning natin yung ating incubator. Tapos ito naman, three 3 pins, siya naman yung mag-command or magse select kung i natin or i-right er turn natin yung ating setter. So, ayan po. Tapos dun sa motor, depende sa capacity ng inyong gagawin. Kung lever type or uh, chain type. So, sa setup na to, chain type po. Kasi makikita nyo yung ating motor may gear. Tapos ito ay 60 ktyc na motor, permanent magnet. Uh, depende sa inyo kung gusto nyo gumamit ng 50 ktyc, depende sa capacity na gagawin nyo. So ito ay 2.5 rpm, 220 volts. Tapos dalawang micro switches. Ito yung magsaserve na as limit switches ng ating incubator. Tapos kailangan natin ng uh, relay, Ayan, 8 pins relay. May number na siya dito. Ah, uh, tapos ito yung equivalent niya. Yung 1 and 2 natin normally open, 3 and 4 normally close, 5 6 yung common, yung 7 and 8 yan ay supply. So kung bibili kayo nito, ito kasi nahuhugot oh. Nahuhugot siya. So ma ma medyo ma medyo maganit ma So ayan, hindi ko na muna hugutin. Mas maganda kasama na yung base niya. May base siya na ganito. Tapos dun sa base niya may number naman na nakasulat, maliliit nga lang. Kaya nilagyan ko na dito ng malalaking sulat. Ayan yung number na equivalent niya. Na nakasulat dito. Tapos ito yung ating uh, ating toggle switches. Yan, off lang muna natin. Tapos syempre yung ating timer. Kung may budget, gamit tayo ng terminal block. Tapos yung mga red na to, yung ating terminal lugs. So ayan, upisa natin mula dito sa ating uh, maglalagay muna tayo ng supply para dito sa ating timer. Ah, uh, ito yung live natin, ito yung neutral. So ayan. Nilagyan ko ng supply itong uh, magkabilang terminal block. Ito yung neutral ano po, at ito yung live. So dun sa live ginamit ko siya ng white white wire para mas madali niyo pong masundan. Dun sa last part po ng video, ipa-flash ko yung diagram ito, yung aking ginawang sketch na diagram. Tapos dun sa ating number one, yan, kung makikita nyo, number 1 ay line. So, pinasok ko si live. Sa number 2, pinasok ko si uh, neutral. Tapos, nag-out siya dito, lumabas siya dito sa 4, yung black. Tapos, yung white sa 5, pinasok ko naman siya dun sa gitna. Dito, sa gitna. Ito, Sa gitna ng ating 6 pins na toggle switch. Sa baba, black. Taas, white. Tapos, dito sa side na to, dito lumabas yung ating galing dito sa timer. Kasi ito nga yung ating mag, magsaserve ito na selector ng manual or uh, automatic. Pinasok natin siya dun sa number 7 and 8 na supply naman na nakalagay dito. Doon so, sa number 7 na black na nilagay ko doon sa neutral, 7, nagjumper ako papunta sa number 5 at 5, nagjumper ako papunta sa number 6. So ayan, magkakonect ako yan. 7, 5 and 6 magkakonekta. Yung 5 and 6 common. Tapos, uh, dun sa number 3 and 4 natin, saka 1 and 2. Yan yung 1 and 2 ay normally open, 3 and 4 is normally closed. Dito naman siya. Dun sa ating selector ng uh, manual, ah, ng ating left turn, saka right turn. So, bali doon sa 6 pins natin, ang magagamit lang natin dito ay 5. 5 pins lang. Ayan. Dito, sa baba, nag-out ako ng isang wire papunta dito sa ating 3 pins na ipinasok ko naman doon sa gitna. Tapos dito sa magkabilang tabi, nagwar tayo ng green. So itong isa, ito dito sa left, sa left side, ipinasok ko siya sa dito. Ipinasok ko siya sa 4 and 3. Tapos yung 4 and 3, magka-jumper po yan, magka-connecta po yan uh, dito sa ayan, uh, ulitin ko. Dito sa left ng ating toggle switch na 3 pins. Pinasok ko siya sa number 4 and 3. Magkakonekta po yan. Jumper. Tapos, lumabas siya dito. Pinasok ko siya sa normally close ng isang at ng ating isang uh, micro switch. So, ganun din ang ginawa ko dito sa right. Pumasok siya sa number 1 and number 2. Ayan, jumper siya. Magkakonekta yung 1 and 2. Jumper. Lumabas siya. Pinasok ko naman dito sa isang normally close ng ating isa uling microswitch uh, micro switch. Tapos dun sa common, ayan, pinasok ko dito sa blue ng ating motor. Yan yung ating clockwise or counterclockwise. So, check natin kung alin dyan yung clockwise at counterclockwise mamaya. Tapos ito, sa common ulit, pinasok ko siya dun. Yung yellow ng motor, yan lagi yung live natin. Magkasama lagi yan. So, kung 60 KTYC, ang bibilin mo, Meron na siyang gato. naka up na siya. So, pag nalagyan mo siya ng supply, saka mo lang malalaman kung alin dyan yung clockwise at counterclockwise. Ayan, kung makikita nyo, white ang pinasok ko dun sa gitna. May connect ako siya dito. So, ayan. Kompleto na po yung ating circuit. Papagana na natin to. Yung pagpaprogram nito, yung ating sino timer, gagawan ko rin yan ng uh, tutorial. Madali lang naman po yan. Kasama rin naman po yan sa manual kung paano mag-setup nung ganitong Uh, uri ng timer. Ito po yung 4 pins. So may nabibili nito na 5 pins. Sa 5 pins, kung 5 pins ang gagamitin mo ganito, hindi mo na kailangan ng relay. So may nagtatanong din lang sa akin, kaya ako ginawa to ng video kasi ang gamit nila ay sino timer na 4 pins. So ayan, kumpleto na po yung ating circuit. So ayan, i-off ko lang muna. So dito nga pala may manual din. Ayan. Pag pinindot mo tong manual, Nakikita nyo yung auto. Nag, ayun, off. Off. On. Pag naka-auto, kusa na siyang uh, mag-off at saka mag-on doon sa built-in relay nito. Kasi may built-in relay ito. Siya yung nagka-cut dito sa, dal sa supply dito sa ating out. Pag naka-on, on lang siya. Pag naka-off, off lang siya. Pero kailangan, naka-auto lang to lagi. Ayan. Nakikita Ay nyo automatic. Tapos nakatama yung date. Tapos may program na rin. Ang ginagamit ko kasi dito, every 2 hours ang interval ng swing ng ating uh, tray. So ayan, sasaksa ko na siya. Try natin kung gagana. Off ko lang muna to. And ito po sa last part ng video, pa-flash ko yung ginawa kong sketch diagram nito. So ayan. Ayusin muna natin. Uh, try po natin. So ito yung itong side na to, right side, ito yung automatic. Automatic natin. So ayan. Automatic po. Try natin dito kung San siya, ayun, na dito siya. Mamatay siya dito. Ayan. Try natin sa Try natin muna dito. Kasi kung i-off natin dito, ang purpose kasi ng timer, siya yung nag-go on off dito sa ating supply. So ayan, naka-automatic ito. Try natin kung magbabago yung ikot ng motor. yon, Naka-on siya, may ilaw. Ah, uh, dito nga pala, pag may ilaw siya, ang ibig sabihin nun, naka-on yung relay. So, manual natin. So tingin lang kayo dun sa ikot ng gear. Magbabago. off natin. So ayan, bumalik siya. So gumagana po. Ayan, nandito siya. So, auto lang natin. Automatic lang natin. Ayan. Try natin yung manual. Manual. Right turn. Ayan. Nag-right turn siya. Left turn na din. Ayan. So, kahit naka-off dito, try natin. Off, i-off ko dito. Kahit naka-off siya dito, pag naka-manual naman siya dito, mapapagana ko pa rin siya. Ayan o. So kahit naka-off siya dito. Or naka-on. Pero dapat ito, lagi itong naka-automatic. Ayan, try natin naka-on. Manual, naka-manual siya. Makukontrol ko pa rin siya dito. Ayan po yung ating, once na bumigay yung ating timer, o yung relay, makukontrol ko pa rin siya. Puma Manual turn pa rin natin. Basta naka-manual siya dito. Ayun oh. Off. naka on lang siya. Automatic natin. Oh, naka automatic na siya. Manual left turn. Ay, nag-left turn siya. So tingnan natin dito. Nandito siya. Left turn. As dito, right turn andito naman siya yan so kung wala pa kayong idea kung pa paano ang ginagawang mechanism sa aking swing type na chain operated papasilip ko yung inassemble ko ngayon na 300 capacity na setter kung pa paano yung position nito itong ating micro switch kung anong tumatama para ma trigger siya na matulak itong lever na to so ayan gumagana po yung ating setup at papasilip ko na sa inyo yung aking 300 capacity na setter. Patay muna natin. So, ito po yung mechanism dun sa aking chain operated. Yung ating kadena hindi pa naman naka-attach. So, ito, dito nakalagay yung ating uh, micro switch. Pag nag-swing siya, meron siyang tornilyo dito. Ito yung nagtitrigger dun sa 'Yan yung nagpo-push sa ating micro switch. 'Yan, pag nag-swing siya, tapos dun sa kabila, maririnig niyo lumalagod. 'Yan. So ganyan yung mechanism nung sa ating uh, swing type. Itong bracket na to, siya na yung nakapix doon sa ating lalagyan ng tray. Tapos pinalabisan lang natin ng konti. Nilagyan ng tornilyo para siya yung magpupush dun sa lever ng ating micro switch ayan so yung kadena hindi pa nakalagay babawasan ko pa tong kadena kasi mahaba so ayan guys salamat